ligaya. Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning Call. Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido.
Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tagot. And Tita Tanya Chinita. Basta tomboy, budol. Bakit? Feel good morning, call and tits. At sa lahat ng mga nakikinig at nanonood ng programang Mga katas ng nakalipas. ako po si Amara. From Taguig and single po ako. Complicated na rin. Nagkaroon po ako nga ng karelasyon na tomboy sa loob ng 2 taon. Sobrang minahal ko po siya. Sobra-sobra. Natipong ako yung gumagastos, tapos binilahan ko pa nga siya ng motor. Pero ang ending, nabudol lang pala ako. Pinagpalit niya po ako, niloko niya ako. Hindi lang pala mga lalaki ang babaero. Siya din. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Aka na yung susi, aka na. Ba't ko naman ibibigay? Binigay mo, tas bawal-bawal. Pag binigay na, aka na nga yan. Huwag mo agawin. Ako na, akin yan, ako bumili niyan. Oy, pero binigay mo sa akin. Ano ba yan? Niregalo mo, tas bawian. Parang awa mo na, Kim. Aka na yan. Katapos mo lokohin, ako pa yung, ikaw pa yung may ganang ganyan magalit sa akin. Di mo naman ako nahuli. Ano ba sinasabi mo dyan? Hindi na kailangan ng ebidensya, Kim. Parang awa mo na para wala na lang gulo. Sige na. Ate, aka na yung susi. Kunin ko na yan. Aka na yan. Anong ate? Babe, ano ba to? Akala ko ba sa'yo to motor na to? Hindi pala. Niregalo niya sa akin, di ba ganun yun? Sa akin na Ay, yun. oo nga!
Kapal na mukha mo! Ano yun, bawi-bawi? Teka lang. Ayan na. Ayan. Aka na yan. Anong ginawa mo? Nilaktawan ko na yung susi. Bawal mo nang bawiin. Very 90s, di ba? O gaganyan, bawal na yan, Aka na yan. Idedemanda ko kayo. Patawag ako ng pulis. Ayun, Anong pulis? Ma'am, yes ma'am! Anong pulis? Ano mo pangalan nyo? SPO 9 Bong! Ano? SPO 9 Bong! SPO9. SPO9 mo. Mag-schooling ako para next year, SPO 10 na. Kasi po, ganito po yung nangyari. Makinig po kayo, Ito po, boyfriend ko po. Boyfriend ba to? Tomboy to. Boyfriend o girlfriend? Ano yun, kuya? SPO9 Bong. Boy girl! Okay, boy, girlfriend. So, nahuli ko, ayan po yung babae niya. Yan po. Sir! Yan po yung pinapalit niya sa akin. Tapos, yan po motor. Nakikita niyo po yan, Mio na yan. Regalo ko po yan dyan sa tomboy na yan. Oh, sana all! Di ba po? Tapos ng babae po, ang pangit ang pinalin sa akin. Binabawi ko po. Sino po bang may karapatan sa motor ayon sa batas? Siyempre, ikaw yung mayari, ma'am. Ikaw ba yung nakalagay sa OR, Opo, ma'am? ako po yung sa ORCR. Pati sa CR, nasa CR Opo, ka? Hindi po, ORCR. Ma'am, ikaw po may karapatan. Kaya, kayong dalawa, ma'am, sir, pasensya na. Kailangan nyo ibigay ang motor. Grabe kang pulis ka! Patingin nga yung kung basang nasusulat yung batas, anong page. Huwag ka nang mag-react. Hindi naman talaga sa iyo yung motor. Hindi, sige. Bigay mo na. Alam mo, babae ka, makakarma ka din, bigay bawi ka. Ako ba yung makakarma? Kita-kita na nga, may kabit ka, Nang babae ka, ang kapal ng mukha mo, tomboy ka, bambubudol ka. Aka na lahat ng binigay mo, aka na lahat! Nagastos ko na yung iba eh. Ayun na nga yung motor, ano pa ba gusto mo? Umalis ka kayo dito, aka na yung motor, aka na! Umalis na kayo dito! SPO9 Bong, damputin mo nga yan! Hulog mo yan sa taal! Hoy! Ikaw na lang. Kakakain ko pala naman. Ma'am, kumain ako ng inihaw ng tilapia doon. Asarap. Kaya pala, Kaya, taba ano, ng ma'am? tilapia. Tara na. Babe, tara na. Hayaan mo. Halika nga, umalis na tayo dito. Talo na Bigyan ako mo sa na. mabaeng to. Iyakin naman eh. Ako pa talaga yung umalis na kayo! Mag-jeep na lang tayo. Kamal na mukha nyo. Kuya, ba't di mo naman inuuli? Manong polis, wala kang kwenta, Ma'am. Naranasan mo na yung naramdaman ko, Hindi pa, di ba? Ma'am, hindi Siguro naman kasi talaga ako. nagbababae ka, siguro. Ang barangay police lang kasi ako, ma'am. Wala kami karapatan, ma'am. Sabi mo kanina. Police! Hindi mo naman kinaro. Pero barangay police. Oo nga, Oo. pero salamat sa tulong mo, Sige, ma'am. Ayan na yung motor mo, ma'am. Ikaw ba nang bababae ka? Hala! May bibili pa pala ako ng kangkong. I can't believe that I endured. Para makalimutan ko po ang mapait na katas ng aking nakalipas ay naghanap po agad ako ng buyer ng motor. Lumapit po ako sa amo ko na si Boss Samuel. Buka. Oh. Ayan, Hindi na kape. po ako upo, nakakahiya naman Han, po ako. salamat sa kapehan, ha? Walang problema. O sige. Ito, Han, Ito ba yung akaganda naman ng batang ito? ano yan, sa admin section yan. O Under sige. pa rin sa akin yan. Iha, kumain ka na ba? Opo, okay lang po. Salamat po. Napakabait niyo naman po sa akin. Si Ako Amara po- pala yan, Han. Hello Amara, kagandang bata mo. O sige, mag-usap na kayo. Mukhang may, kayo, kasi- confidential na pag-usapan. Han, itong motor niya, binibenta niya sa Ayan, atin. ayan. So, Scooter. sino bang naghatid niyan dito? Amara, hindi ka naman marunong magmotor. Ayun ba yung barangay police? Opo, inatid po ako. Baka kumpiyansa mo, baka saan ka dalhin nun?
An, magluto ka nga doon para may makain naman tong bisita natin. Sige, magluto lang ako ha. Naiyak. Bakit ka ba naiyak? Magluto ka. Sismis ka pa eh. Magluto ka na muna, Han. Sige. Nasensya na po. Hindi ko po mapigilan. Sama ng loob. Nahuli ko po kasi naalala niyo po yun, yung girlfriend ko pong tomboy. Pupunta sa opisina yun, di ba? Ginagamit niya po yung motor na bigay ko, pambababae niya. Pag nambababae siya dyan niya inaangkas. Ang kapal po ng mukha. Alang hiya. Ako na ngayon nagbigay ng motor. Swerte na Talagang kasi. in love ka doon sa tomboy na yun. Dapat ikaw ang bigyan. Hindi dapat ikaw yung magbigay. Ganun po pagmahal, di ma? Pasensya na po. So, eto na nga po. Nasadya po ako dito kasi alam ko po marami kayong sasakyan. Hindi nyo kailangan motor pero kayo lang po yung malalapitan ko. Pwede ko po ba ibenta sa inyo yung motor? Hindi po kasi ako marunong at saka hindi ko magagamit. Mara, alam mo kasi, marami na akong motor eh. Meron akong Ducati, meron din akong T-Max. Yung T-Max yung pamalengke ko lang yan. Tapos, iba-iba yung motor ko pag nagpagupit. Ako sa barbershop, iba yung motor ko. Pero, Yaman niyo po talaga. hindi naman. Sige. Pagbibigyan kita. Baka kasi kailanganin mo pa, pwede namang isang lamon na lang sa akin. Okay lang po. Oo, okay lang. Kung kailanganin mo, pwede mo pang mabawi. Kasi hindi ko rin naman masyadong magagamit yan. Tsaka, Pero hindi ko po sensya na alam ko, kung hindi ako kailan ko nagdadrive ng maliliit na motor eh. Oo, kasi mataba kayo. Gusto mo bang bilhin ko yan o hindi na lang? Ano yung may personal Dami ka? kasi sinasabi na inis ako, nayabangan ako. Okay. Boss mo ko eh. Opo, ano po. Oo. Ano po yun po. Kaso hindi ko po alam kung kailan ko matutubos Ganito. Iwan mo lang yan kasi alam ko wala ka rin parkingan. Maluwag yung garahe ko, iwan mo lang yan dyan. Kailangan mo ng pera, bibigyan kita. Pag gusto mong kuhanin yung motor mo, gagamitin mo, kunin mo lang. Papahiramin niyo po lang ako dito. kay... Okay. Ano ka ba? Hindi ko nga magagamit yan. Ang dami kong motor. Kung ano po, gamitin ko, tas pay yung pera. Pwede rin. Hindi, joke lang po yun, Boss Samuel. Natutuwa lang po ako kasi ganun yung pinagkakatiwanan. Halika nga dito. Ihag kita. Thank you po, Boss. Bang-bango talaga. Boss, salamat po. Sige, paalis na po ako. Asan na po yung 40K? 40K. Teka lang. Hindi po ba 20K magagamit? lang kasi yung cash ko dito. Gusto mo mag-meet up tayo sa labas kasi doon ako mag-withdraw. Opo. Sige po, syempre ako yung may sadya kaya ako yung mag-a-adjust. Saan po magkikita? Maybe, the next day na lang siguro. Marami kasi akong meeting. Bukas po. Pwede. Bukas Sige bakante ka. Hapon. Hindi po sa office, sa labas talaga. Sa labas tayo. Bakit po hindi sa office? Kasi business to eh. Hindi naman to, wala namang connection sa opisina to eh. Okay? Baka magalit po si madam, yung asawa niyo. Sa mga ganyan, hindi nangingialam yung asawa ko. Okay? Boss, thank you talaga. Payakap naman. Salamat. Ang lambot talaga. Ang lambot. And the first time you touched me. Nakakaya po. Bakit? Dito tayo kasi Bakit? malamig yung kwarto, aircon. Pero, boss, naiilang po ako kasi parang kwarto po ito eh. Huwag ka na mailang. Business lang naman tayo, di ba? Dinala niyo po yung 20,000. Ayan. Bakit po may sobrang 5K? Bahala ka na dyan. Bonus ko na lang. Bibigyan niyo ako ng bonus?
Boss, Alam- thank you po. Thank you. Ang lambot talaga. Thank you po. Hindi ko po alam kung paano ko masusuklian yung ginagawa yung kabutihan sa akin, pero thank you po. Sukli? Kung single po kayo, sigurado na fall na ako sa inyo kasi napakamaalaga nyo po. Actually, nagkalabuan na kami ng asawa ko. Ganun lang yun, pero... Pero okay naman po kayo casual sa na lang kami. bahay. Sabi may mga anak kami. Ganun po ba yun? Ganun yun. Pero, paano pag nalaman niya po na dinala niyo ako sa motel? Ba't naman niya malalaman? Sasabihin mo ba sa kanya? Hindi po. Hindi Pero malalaman. baka malaman niya po yung, baka may, yung whereabouts. Shhh! Ka namang maraming satsat. Ako naman supportive naman ako. Kung Kaya gusto mo nga lang po naman. Hindi ako mamimilit sa'yo. Nainlove nga po agad ako sa inyo kasi parang napaka-supportive niyo sa akin, boss. Talaga, paya nga po. Hindi ko po kayo bibitawan. Ang lambot talaga. Ano bang ibig sabihin yan? Huwag mo masyadong higpitan kasi hindi ako makahinga. Kasi po sobrang sakit na nararamdaman ko ngayon. Kayo lang yung tumamay sa akin ng totoo. Sinulusyonan niyo po yung problema ko. Ako yung... Salamat po Ganun ba? Baka talaga. Ano? Ay ako. Lumalaban ka. Malikit ka. Sir, ayaw sir, bata pa. Boss, sabihin mo. Boss, ayaw, boss, bata pa ako, boss. Po, ang aming pinagbabawal na relasyon ni Boss Samuel sa loob ng 3 buwan. Minahal ko na siya at sabi niya, minahal niya na rin ako. Hanggang sa isang araw, Come in. babe, Sir Samuel, Oh. may, sarang may bibigay po sana ako sa inyo. Yan po. Ano to? Hanggang 15 na lang po ako. Amara. Anong ibig sabihin nito? Magre-resign na po ako. Salamat po sa lahat. Yun po. Gusto ko lang magpasalamat po sa lahat ng tulong niyo, pero alis na po ako dito. Teka, pwede ba natin pag-usapan to sa labas? Huwag dito sa opisina. Hindi na po magbabago yung decision ko. Ano bang ginawa ko? Ha? May ginawa ba akong masama sa'yo? Huwag po, nakatingin po yung ibang empleyado. Please, Wala akong pakialam. Please, huwag niyo po. Ikaw naman ang nag-open dito. O, sige, Alis dito na po natin ako, pag-usap. lalabas Teka lang. Ano bang ginawa ko sa'yo? Ha? Wala na ako. Konsensya na ako eh. Hindi ko na kaya to. Hindi na ako tatagal, please. Please lang. Ako konsensya. Ano bang ginawa ko sa'yo? Mali to. May asawa kang tao. Please lang. Amara, pag-usapan natin to. Minahal na kita, alam mo Wala naman na- yun. Di ko lang maiwan-iwan muna ang asawa ko kasi ang totoo siya talaga yung mayaman eh. Please lang. Ayoko na. Samuel. Pero Kailang- hiwalayin ko yan para sa'yo. Ano? Ayoko. Please. Ayokong gawin mo yun. Ayokong gawin. Napakabait ng asawa mo sa akin. Hindi ko kaya yun. Please lang. Ayoko Mabait na. sa'yo yun, sa akin hindi yun mabait. Please lang, Samuel. Ayoko na. Mahal kita, Amara. Hindi tama to. Mahal kita pero hindi tama to. Bitawan mo ko. Nakatingin na yung mata. Amara, pagbigyan mo naman ako. Ayoko na. Samuel, please, tigilan na natin to. Hindi to tama. Hindi to tama! Amara! Tigilan mo na Amara, ako. mahal Alis na kita. ako. Amara! Tigilan mo na ako. Tigilan na natin to. Metro's number one, Love Radio.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya. At ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, ba't tumingin? Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, my turn. Okay. Okay. Yan. To, pick. Oh, Okay na ako. here you go. Hindi. Safe. Pick. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh.
Hip na? Ay nako, ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Na baka magalit. Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpinan mo ko dito. Flashback. Saan pa na ng gummy bear, bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba! i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chip Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya, pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question.
Single ka. course. Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. Ano? 9 months pa lang. Ano yun, man? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? how do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe ang love triangle! Sorry, kailan po ulit? April... Since 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24? Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang, bye. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na ba? Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Na naman. Hindi pa... Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Hey! Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicole Ayala and Diego Bandido. Pera lang ba ang motivation para magtrabaho ng maayos? Kasi po, pera na lang talaga ang dahilan kung bakit ako nagsistay sa company namin. Hindi ko kasi trip yung mga tao. Pero iniisip ko na lang na kapag ka nawalan ako ng trabaho, wala akong pera. Pero yun lang ba talaga?
parang nandito po ako sa punto ng buhay ko na I have questions. Yan. Thank you, Tambalan, and God bless. Yarn. Parang kalungkot naman, ano? Oo, yung papasok ka, dragging your feet to work. Yes. Na-experience ko yan dati, sa dati-dati pa, mga mga napasukan na ang hirap pumasok kasi mabigat na siya. Tapos, ang iniisip ko na nga lang na susweldo naman ako sa quincenas, susweldo ako sa 30. Kaya lang 'di ba? Kaya nga siya tinawag na hanap buhay kasi binibigyan ka dapat nito ng buhay. Literally and figuratively. Literal kasi mabubuhay ka sa sweldo. Pero yung figuratively na buhay, kasi buhay ang dugo mo, buhay ang sistema mo, buhay ang diwa mo, di ba? Kasi masaya ka dun sa trabaho. Oo, importante kasi dapat sa trabaho, kasi yung sanity mo nakasalalay din dyan eh. Yun din, di ba? Hindi lang talaga. Pero, don't get us wrong. Huwag kaming hindi kami plastic ni Diego. Correct, kailangan din yan. Kailangan. Kanina nga, meron akong inabot na kaunti kay Diego Bandido. Sabi ko sa kanya, pampasaya. Di ba? Si Titan Jello nga pumasok dito sa ang saya-saya. May blessing na. Labas ngala-ngala yung ngiti niya eh. Pumunta siya sa akin doon. Sabi ko, bakit? Sabi niya, boss. Teka lang. Tapos nung pumasok na ako dito kasi tambala na, nakikita ko siya, nagpa-flying kiss pa sa akin. Kasi alam naman natin, ang pera is a good motivation. Yes, totoo naman eh. Pero hindi talaga sa lahat ng oras. For example, may mga sinasamahan ako, pinupuntahan ng mga events, tinutulungan mga tao na hindi ako binabayaran. I do it because I love them. Teka lang, hulaan ko. Sino? Pinapagalitan ka ng asawa mo, ano? Minsan. Pareho tayo. Kasi mama, meron akong recent invitation, sabi niya sa akin. Basta yon. Sabi niya, nakita ko yung picture mo, may bayad ba yun? Sabi ko, wala. Sabi niya, ano ba yung ginagawa mo dyan? Ano ba makukuha? Hindi, basta. Hindi, kasi nga, ganito, hear us out. Our husband and wife. My husband and your wife, hear us out. And they know it naman eh. Because we're very happy with what we're doing. Yes, And for example, happy tayo dun sa mga tao na nakakasama natin. Hindi mo kami kailangan bayaran. Correct. Para pumunta dun. For example, dati, nung unang panahon, meron kaming super fan ni Chris na parang every time na meron silang activity, affair, event, para pumunta yung tambalan, inaabutan nila kami, ganyan. Tapos dumating sa point na friend na namin siya, friend na namin yung pamilya, ganyan. Masaya na lang din kaming kasama sila, ganyan. Na sinabi namin sa kanila, hindi naman kailangan. Pupunta naman kami kahit wala, 'di ba? Kasi yun nga ang point doon yung sinasabi namin. Pero kung meron, why not, 'di ba? Pero hindi mo kailangang bigay. Kung ipinilit mo ng bongga, isinilid mo na lang sa bag ko, tapos wala na ako nagawa, go, 'di ba? Hindi, kasi may mga tao din kasi na pag nagbigay sila at pag tinanggap, masaya din sila. Masaya din sila. May hindi mga tao dahil din ganon. parang nahirapan sila, kinakailang bayaran si Nicole. Hindi. Meron din mga tao na talagang sadyang ang kanilang love language is they really give and happy sila doon. Na pag hindi sila nakapagbigay, parang hindi rin sila masaya, At diba? yun po yung mga tao hinahanap namin. Asa po kayo? Asa po kayo, diba? Hindi, kasi alam mo, napapagalitan tayo ng mga asawa natin. Kasi sila po yung nakakakita na tumutulong tayo na wala tayong kapalitan, no? Pero kung minsan inaabuso at niloloko tayo. Pero tuloy pa rin din tayo. Hindi. Tsaka yung mga asawa kasi natin, sila kasi yung finance manager ng bahay. Yun, isa pa yun. So, magko-compute sila na masahe ka. Ako, kinokomputan ako niyan, nagpa-makeup ka, nagpaayos ka, ganyan. Baka bumili ka pa ng damit, di ba? Tapos walang bayad. Di ba niloko ka na ng nakaraan ng mga ganyan? Ba't nandiyan ka pa rin? Kaya nga meron talagang thin line, hairline difference between mabait tsaka tanga. Anyways, kaya namin kinikwento yon na bakit may mga bagay na ginagawa ka kahit walang bayad, ganyan. Kasi gusto natin na kapag gumawa tayo ng isang bagay or pag meron tayong trabaho, masaya tayo. Yun lang yung point. So, kung tinatanong mo sa amin kung pera lang ba, of course, pera yung pinakamalaking factor. Huwag na tayong plastic, di ba? Kailangan natin yan. Totoo naman yan. Kapag ka nag-a-apply ka ng isang trabaho, ang una mong tinatanong, magkano po ba yung sahod, di ba? Hindi naman agad-agad magiging
magiging passionate po ba ako dyan? Oo. Magkakaroon po ba ako ng wisdom? And hindi. Ang unang tanong, magkano po? Kasi yun naman talaga ang first and foremost. Pero syempre, kailangan para magtagal ka din dun sa pinagtatrabahuhan mo, kahit pa paano, gusto mo rin yung lugar na kinabibilangan mo. Kung hindi, nako, ikapapangit mo yan na maaga. Magkakasakit ka pa. Tama. Diba? Now, for your sanity naman talagang toxic na, huwag ka munang umalis dyan, mag-resign. Planuhin mo, be smart. Ayan. Hanap ka muna ng fallback mo kung sakasakali. Correct. Kung talagang hindi mo kaya. Kasi pwede naman na maganda yung maayos na sumusweldo ka. Tas maayos din ang pakikitungo mo dun sa iba. Oo. Na hindi ka na iinis or nagagalit. Hindi namin alam yung kwento. Correct. Pero alam mo yun yung katotohanan, Jegs, talaga sa sa buhay eh. Tama. Minsan yung trabaho hindi mahirap. Ang trabaho madali. Correct. Ang mahirap makisama. Yeah. 'Di ba? Kasi minsan ang epal hindi yung work itself kasi yung work itself kaya mong gawin eh. Ang epal yung mga kasamahan. yung mga tao. Totoo talaga. Totoo naman yun eh. Kaya again, iba-iba po yung dynamics ng bawat isa. Imaginein mo, iba-iba kayong pinanggalingan, True. paano kayo lumaki, tapos pagsama-samahin kayo, Correct. na kinakailangan mag-glue kayo. Correct na mag-glue kayo together. Pakahirap kaya Oo. talaga nun. Kaya napaka-importante na kunin si Nicole Yala Bilang as your strength coach. Ito na naman. Popromote na naman. Tapos wala naman siyang time. Pero kaya ko nasabi Oo. to, kasi ako talaga nung ginawa natin yun, nakita ko talaga na akala mo masama lang ugali nitong tao na to, nabibwisit ka, pero nakita mo na ganun normal nature niya pala yun, na hindi dahil sa masama ang ugali niya. Alam mo, yun yung kinikwento ko dun sa isa nating kasamahan dito sa trabaho nung ine-explain ko yung strengths discovery session. Sabi ko sa kanya, para sa akin, kahit ako yung nagbayad nung pag-aaral ko dun, ROI na sa akin, yung nakikita ko na literal na naiisip at intentional nilang ginagamit yung strengths. Para sa akin, hindi man ang balik ay kwarta kasi feeling ko yung pera in time it will come, 'di ba? Ang magandang balik sa akin is yung feedback na nakukuha ko na intentional ka talaga sa paggamit ng strengths. O alam mo na kung ano yung strength mo. Kasi totoo maiintindihan mo isang tao kung bakit ito si Diego Bandido, kung bakit pagka meeting, simula noon hanggang ngayon hanggang sa susunod na panahon, pagka meeting, magtataka pa siguro ako kung wala siyang suggestion, 'di ba? Kung wala siyang suggestion kasi yung pala, meron po siyang tinatawag na strength na ideation. Ibig sabihin, marami po siyang ideas. Hindi ko po mapipigilan Hindi niya mapigilan. Talagang sadyang pag may sinabi, Sintra board lang yung sinabi namin, anong nakalagay sa Sintra board, ang dami na naisip. O kaya, may binato lang na sitwasyon, ang dami na naisip. Tapos for others, you will think, ang epal naman ito, dami naman itong Pero pag naintindihan mo na, parang reklamador, ang daming naiisip. Pero pag naintindihan mo na, okay, kasi marami pala siyang ideas. Pero hindi lahat ng idea ay patok. Effective, May mga madami ding idea si Diego na hindi namin pinansin, Oo, 'di ba? Kasi basta bato lang ng bato ng idea. Ganyan. Ayan. So dapat para sumaya ka sa trabaho mo, 'di ba? Sabihin mo dun sa manager mo, mag-strengths discovery session with Nicole Yala. Tama. As a Gallup certified strengths coach, kung may time si Nicole Yala. Chichempohan nyo. Kung may time po ako, 'di ba? Pero it's nice to know that. Pero yun yung mahalaga. Sana maging masaya ka pa rin sa trabaho mo kasi isipin mo ilang oras sa isang araw na sila yung kasama mo. Mahirap kapag hindi ka masaya diyan. Tandaan, ang workload becomes lighter. Kapag it is shared with a smile. It's shared with laughter. Oo, kasi kung halimbawa toxic ka, hindi ka masaya sa work mo, nadadala mo yan sa bahay Pag uwi mo, nakasimangot ka kasi nabuwisit ka dun sa kasamahan mo. Tapos makakapanira ka pa ng skincare clinic. Bakit? Hindi na gumagana sa yung Botox kasi lagi na nakakunot yung noo mo. Diba? Grabe yung stress. True. So hanapan, kung hindi ka pa makalipat ng work, hindi namin alam yung dynamics ng trabaho mo, wala ka masyadong sinabi sa amin na, alam mo naman kami ni Diego, nag-iimbento na lang kami pag wala masyadong impormasyon. Pero ang pinakamahalaga talaga dito is find happiness in whatever form Tama. dyan sa opisina ninyo kasi meron yan. Correct.
meron kang pagkukuhanan ng Oo. ng saya para masaya ka naman pag Oo. pumapasok ka. Tsaka hindi ka naman tatagal, tingin ko, kung hindi ka talaga masaya eh. Oo, or kung hindi mo, kung kaya mo pa, kung Oo. tinitiis mo. Pero kung halimbawa, yun nga, tama yung suggestion ni Diego. Sige, tiisin mo muna, pero may backup plan ka. Ganon. Pero, ito lang ang din sasabihin namin sa'yo, ulitin namin. Sigurado ka ba? Sigurado ka ba na sa lilipatan mo, Oo. hindi epal yung mga tao? Tama. Sigurado ka ba na sasaya ka na dyan? Pero yun nga, hindi mo rin naman malalaman kung hindi mo susubukan. Tama. So, parang pag ano lang yan pag bumili ka ng bahay sa mga subdivision, di ba kukuha ka? Yan. Hindi ka sure kung yung kapitbahay mo ba ito, hindi. Correct. At pag umalis ka, kung halimbawa, hindi maganda hindi mabuting kapitbahay yung Oo. katabi mo, Lipat ka naisip mo, ulit. lipat ka. Oo. How can you be so sure? Na yung lilipatan mo, Oo. 'di ba? Mabuting kapitbahay Correct. nga. Oo. Ganon. So Dumiska- mag-a-adjust tayo talaga. Dumiskarte ka na lang. Correct. Diba? Paano mo, ano ang gagawin mo? Ikaw na lang ang mag-adjust kung hindi mag-adjust yung paligid. True. O, babalik tayo dun sa lagi kong naaalala, yung si Miss Tonet ba yun na Isang speaker natin speaker noon. natin na problemahin mo dun sa mga bagay na may control ka. Pag sa Yan. walang control, wag mong problemahin. Huwag mo na problemahin. Sa ganun na talaga yun eh. Mhm. Huwag mo problemahin. Oo. So ano yung ba pwede mo makontrol? Pwede mo makontrol yung reaction mo sa mga tao. Mm. 'Di ba? Hindi mo makokontrol yung mga ibang tao, pero yung reaction mo sa kanila, pwede mo makontrol. Hindi, kahit saan naman trabaho, kahit dito naman sabihin nyo lang masaya kami. Pero Oo, may mga hindi. tao, di kami pag nakita namin, nabubuisit. Oo, correct. Name drop. Chares! Joke lang. Baka mamaya balikan kami ta sabihin, ikaw din, name drop ka din namin. Di, totoo yun. Oh. Wag po kayo lagi naniniwala sa mga naririnig nyo lang. At actually, sa kung minsan, nababasa nyo lang. Ang ironic ko minsan, yung tao na yun, wala namang ginagawa sa'yo. True, Diba? true. Pero nabubwisit kapag dumadaan. Sino ba yan daan ng daan at nabubwisit ka? O ganun lang yun. Oh. Wala pong perfect na company. Wala rin, para sa akin, wala rin perfect na sahod. Meron ba? Meron ba? Pwede din, may perfect na sahod, pero kung perfect man yung sahod na yun, may kaakibat din yan na stress. May perfect na sahod pero walang perfect na empleyado kasi pag mataas yung sahod mo, tumataas din yung mga needs mo, Totoo mga wants din. mo. Correct. Parang kulang tuloy. Parang. Naghahanap ka na naman ngayon ng dapat tumaas pa yung sahod ko. Oo. Hindi po natitigil eh. Oo. Tingnan mo, pag walang kakontentuhan, wala, hanap ng hanap. Tama. Tingnan mo ito. Oo. Sabi mo, mukhang maayos naman yung, feeling ko maayos Oo. yung pay eh. Oo. Kasi, pera na lang daw ang Correct. dahilan kung ba't siya nagsistay. Tama. Maging kontento. Eto pa rin po ang tambalang kumikinang. Ako po si Diego At Bandido. ako po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This portion was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Sign up now at bet88.ph and get 100% welcome bonus up to 8,888 pesos. Bet88, your ultimate playground. And Pag-ibig. Apply now for the Pag-ibig Fund MPL via virtual Pag-ibig. Gadget lang! Oras sa Love Radio! 12:40! That time, Halo. Lugi ka. Ganon. Siya, papaalam na po kami. Oo, Dami kasi namin may gagawin. Siya. Salamat. Bye. Metro's #1 Love Radio. Basic!
kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Liala at Diego Bandido. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Arky. 38 years old, may anak, at bagong hiwalay sa asawa. 2013 pa lang po, tagapakinig niyo na ako. Suki po ako na mahiwagang Burnay. Isa din po ako sa maraming umiyak noong umalis si Chuper. Para po kayong kaibigang matagal ko nang kakilala kahit hindi pa tayo nagkikita. Kaya naman ngayong nagdurugo ang puso ko, naisipan kong lumapit sa inyo at humingi ng payo. Ganito po kasi, 10 taon po kaming nagsama ng asawa kong seaman. Napagod po ako kasi pakiramdam ko wala akong asawa. Kapag nasa barko po kasi siya, hindi ako pwedeng magdrama o humiling ng kung ano kasi ang hirap daw ng buhay niya sa laot. Kapag nandito naman siya, inuuna niya yung pamilya niya kaysa sa aming mag-ina. Naalala ko pa nga kahit nung buntis ako, iniwan niya ako mag-isa sa bahay ng 11:00 ng gabi dahil kailangan daw siya sa kanila. Naulit pa yon na maraming beses. Kahit weekend, sa halip na magbonding kaming mag-anak, may kailangan siyang unahin. May ibang dapat puntahan. May ibang nangangailangan. Maya-maya, nakasulpot ang nanay niya. May isang Valentine's Day nga na kinailangan niya pang magsinungaling para makasama kami. Para bang kabit ako at anak sa labas ang anak ko. Ang masakit pa, napakabait niya sa ibang tao. Ang haba ng pasensya. Pero pagdating sa amin ng anak niya, maiksi ang PC, madalas galit at iritable. Kapag tinitingnan niya ako, para bang may galit siyang hindi ko maintindihan. Hindi ko na mahanap yung lalaking minahal ko. Naging secretive na din siya pagdating sa finances. Hindi ko nga alam ang laman ng bank account niya. Ayoko naman magtanong kasi parang hindi naman ako kasali sa kung ano ang meron siya. Nag-uusap naman po kami pero madalas sa chat. Mas nadadalian po kaming mag-type kesa tumingin sa mata ng isa't isa. Nagkakaayos naman po kami pero natatabunan lang yung mga problema. Tapos kapag nagkatampuhan kami ulit, nauungkat lahat. Sinubukan ko naman pong sabihin kung ano at kung paano namin pwedeng ayusin. Kaso ang sabi niya, ako ang problema. Masyado daw akong emosyonal. Masyado daw akong nag-iisip. Kamakailan lang nakipaghiwalay na po ako. Hindi ko siya iniwan dahil wala na akong pagmamahal. Iniwan ko siya dahil pakiramdam ko matagal ko nang iniwan ang sarili ko para lang mapanatili ang relasyon namin. Masakit po dahil may anak kami. Araw-araw ko tuloy tinatanong sa sarili ko kung tama ba ang naging desisyon ko. Tambalang kumikinang, paano ko po ba malalaman kung may pag-asa pang maayos ang problema namin? Kung susubukan naming ayusin ulit, paano po ako maninindigan sa mga pagbabagong kailangan ko at sa boundaries na matagal ko nang hinihingi? Salamat po sa pagbasa ng sulat ko at sa inyong payo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Arky.
Arky, alam mo naman to siguro ng kanta na to kasi 38 years old ka. Correct. Kung hindi mo to alam, kung may mga nakikinig ngayon na hindi ito alam, di kayo na bata, kayo na sariwa, kayo na makipot, kayo na masikip. Kayo na fresh. Kayo nang walang gout. Di kayo na, kayo nang walang hypertension. Di wow. Ay, nako. Nakakalungkot naman. Nakakalungkot, no? Pero sa tingin ko naman, hindi pa naman ending. Mhm. Hopefully, dito sa decision mo for now, sabihin natin na for now na umalis, mag-isip-isip, mag-introspect, ganyan, sumulat sa burnay, humingi ng payo, makipag-usap sa kaibigan, uminom, ganyan. Hopefully, this is also the time na ganun din yung maisip ng asawa mo. Oo. Ito yung mabigat na sitwasyon na nakikipaghiwalay ka, hindi dahil sa hindi mo mahal yung Kaya tao. nga mahal na mahal mo Diba? Pero kung minsan, sometimes you have to choose na to love yourself din. Kasi lagi natin tong sinasabi that in order for you to take care of other people, dapat ikaw din mismo sa sarili mo, you have to take care of yourself. Correct. 'Di ba? Baka along the way, ramdam na nito ni Arky na nalulos na talaga siya. Parang wala, hindi na ito tama, wala nang ako yung asawa, pero bakit ganun? Parang ako yung kabit, parang anak ko, anak sa labas, lost na lost So, because you are lost, mahal mo pa rin naman ang asawa mo, totoo naman yun, ikaw din naman nagsabi, pero ang hirap din ibigay kapag ka ikaw mismo ay lost. Oho. 'Di ba? Yan. Pero it's a sign na you're a strong woman, Arky. Correct. Kasi yung mga hindi strong parang tinatanggap na lang. Tinitiis na lang. Oo. Strong din naman yun, tinitiis na naman. Pero it's also a different kind of strength. Oo. Yung knowing when to let go, when Correct. it's time. Oo. Ganon. Kasi yung mga ganitong hopefully, and we're praying na sana ma-realize din ng asawa mo Correct. yung ginagawa niya. Hopefully, Diba? hopefully na makita ka rin din niya. Yun Kasi na yun lang nga. naman ang gusto mo makita ka bilang asawa. Correct ka. So hopefully yun nga yung itong time na to na nagmumuni-muni ka, sana nagmumuni-muni din siya. Kapag halimbawa hindi siya nagmuni-muni at parang sumaya siya, nakote, Arky, baka nga naman talagang kailangan ng magdesisyon ng mas major. So, for now, ang nakikita ko dito is that you really want space first, you really want na maging okay kayo ulit, 'di ba? Basta gusto mo munang buuin yung sarili mo, which is a good thing kasi you really have to be better in order for you to be better for other people. Yun naman yung totoo dyan. Kasi dito unang-una ako, I would say, sasabihin ko na hindi nagagampanan ng asawa mo base sa kwento mo na bilang mga lalaki, bilang husband, dapat head of the family. At kayo po yung priority kasi kayo na yung immediate family, hindi na yung nanay, hindi yung tatay, hindi yung mga kamag-anak, kayo na eh. Correct. So medyo na-fall short siya doon kung ayon doon based doon sa kwento mo na parang feeling mo nga parang kabit ka, hindi ikaw yung talagang asawa. So, well, hopefully, sana magkaroon ng ng effect dun sa husband sa kanya. mo. Yun na lang. We can only hope. We can only hope. Kung tanong mo sa amin kung may pag-asa, oo naman. Hindi naman namin sinasabing Lahat wala. naman, open naman yan eh. Open naman yan. Baka 'di ba, absence makes the heart grow fonder. Baka pag sa iyong absence, si jowa ay 'di ba, ma-miss ka at ma-realize niya na oo nga no. I'm taking her for granted. Di ba minsan ganun yun? Kapag ka ang isang bagay, pag nawala. ang isang bagay ay mas nagkakaroon ng meaning sa atin at halaga kapag ka nawala na ito. Di ba? Ilang beses na po ba ito nangyari sa mga buhay ninyo, mga kabisyo, di ba? Na, kunyari, in terms of relationships, we take other people for granted, 'di ba? Yes. Pero nung nawala, saka natin na-realize yung halaga. Tama. Gamit, 'di ba? May mga ito na lang tubig sa bahay. Tubig na nanggagaling sa gripo. Hindi ba sometimes we take it for granted na nakabukas lang, wala tayong pakialam, pero isang beses 'di ba? Nag-announce sa Viber group ninyo o sa group ninyo diyan sa barangay sa subdivision ninyo na mawawalan ng tubig. Hindi ba doon mo na realize, 'di ba? Kung gaano kahalaga, 'di ba? At kung gaano mo rin siya i-take for granted, kung gaano kahit na may nakikita ka sa kalsada na tubig na bumubulwak from somewhere, hindi mo ni-report, hinayaan mo lang,
Inisip mo na, sige, baka may ibang tao namang may pake dyan eh, di ba? Correct. Pero marirealize mo lang yung worth niya nung nawala siya, nung nawala naputulan kayo, nung nawala. 'Di ba na ang bawat drop pala ay mahalaga. So yan yung hope natin na ma-realize ng asawa mo. Ngayon yun nga, kapag hindi niya na-realize, let's cross the bridge when we get Correct. there. Wag na muna tayong mag-advance mag-isip. Oho. Pero syempre, doon ka muna, Arky, sa alagaan mo yung sarili mo, Yes. alagaan mo yung anak mo. Correct. Yun yung importante. Kasi Totoo ayaw yan. naman ang ayaw ng tambalang kumikinang na dumating sa punto na you will lost yourself. Ayaw natin yun ang ayaw natin na mangyari. Correct ka. Basta ang importante, kapag halimbawa siya ay bumalik sa'yo, si Jowa, konkreto yung mga pagbabago na makikita natin. Mahirap yung promise ilatag lang. mo na yung ganon. Tsaka, para dun sa mga kalalakihan, wag lang po natin laging i-dismiss na ang mga babae emosyonal. Talagang, emosyonal naman talaga ang mga babae. Totoo yan. That's how we are built. Yun yung physiologically, dyan may hormones kami na kaya kami ganyan, diba? Pero, hindi naman natin pwedeng sabihing arte lang. Oo. Papakinggan din po natin. Yan. Importante kasi yung nakikinig. Yung pakinggan mo lang. Hindi yung mga arte na naman. So, hindi ka talaga nakikinig. Hindi ka nakikinig eh. Oo. Agad na, pagka nakita mo nagsasabi ng damdamin, hindi ka nakikinig sa kanya pag sinabi mo, arte ka na naman. Ayan na naman. Hindi mo siya napakinggan kasi sinat mo na yung door eh. Sarado na yung Sinarado mo. Ang image niya na sa'yo o kaya ang sinasabi mo na sa kanya drama na naman. Oo. 'Di ba? So hindi mo na pinakinggan yung damdamin. 'Di ba? So kinakailangan niyo ng upuan to kung halimbawa mag-reconcile kayo, hindi lang siguro kayong dalawa, involved somebody else o someone. Pwede na pinagkakatiwalaan ninyo ha. Baka mamaya ang involved ninyo yung marites mong kumars. Pwedeng spiritual director. Yan, o pare, o pastor, or na makakatulong sa inyo. Na you both trust. Na nire-respeto ninyo. Oo, kasi mahirap din naman na ikaw lang yung pumili. Tapos hindi naman siya trip ng, alam mo yan, aminin na natin, hindi naman lahat ng mga elders or hindi lahat ng mga spiritual leaders, 'di ba? Trip natin. May mga ibang hindi din natin gusto. 'Di ba? Totoo naman 'yun. So, dapat common para sa inyong dalawa itong kung sino man yung magiging mediator, 'di ba? Ayan, tingnan nyo, balikan nyo sino ba yung mga naging ninang ninyo sa kasal. Yun naman ang purpose kasi ng mga pinili ninyong mga ninang at ninong. Yung mga ganon, 'di ba? O kaya kung halimbawa hindi pa dumating yung conversation na kayong dalawa, 'di ba minsan may mga ganon tayo na kausapin mo nga yung asawa ko, 'di ba? Ikaw na yung magsabi sa kanya, 'di ba? Kasi piliin mo yung mga taong pinakikinggan din talaga ng mister mo. Pwede din yun. Kung halimbawa hindi pa dumating yung may mediator, tas dalawa kayo mag-uusap, tas may mag-guide sa inyo, pwede din siguro na mag-express ka ng saloobin doon sa mga pinakikinggan talaga ng mister mo. Kasi di ba remember, sinabi niya doon dito sa kwento na ang bait-bait ni jowa, ni husband sa ibang tao. Di ba? So baka meron siyang mga ibang pinakikinggan. At tama ka, Jegs, maaaring yung mga ninong at ninang. Yan. Basta yung common sa inyong dalawa. Tsaka napaka-red flag pa rin din nung hindi mo alam yung account niya. Wala kang idea. Ayaw mo naman. Tsaka mali din sa'yo na ayaw mo naman alamin. Kasi again, pag mag-asawa kayo, kung anong meron siya, sa'yo na rin din yan eh. Hindi naman sa pangingialam yan or ano. It is how it is eh. Correct. Ganun Yan eh. Dapat may transparency. Hindi naman natin sinasabing up to the last centavo. Pero di ba masabi mo lang na ito yung galawan. Dito napupunta yung ganito. Dito napupunta yung ganyan. Ang feeling mo tuloy parang yun nga. Feeling mo ikaw yung extra. Ikaw yung... Lagi mo siyang correct. Lagi mo siyang inuuna. Pero lagi siyang pangalawa. Lagi kang pangalawa sa kanya, 'di ba? Pangalawa ka sa taong lagi mong inuuna. Ang tsakit naman nun. I really, really hope na itong time off ninyo, time apart, will make him realize your worth. Correct. Yan na lang yung wish natin. And syempre, higit sa lahat, ipagdasal mo, ipag-pray mo, ipaubaya mo kay Lord kung anumang divine intervention ang gagawin niya. Yan. Diba? Para matauhan si Mister, 'di ba? Ikaw din mag-iisip ka rin, baka naman. Baka may pagkukulang ka rin din in a way. Meron ka rin hindi naintindihan, ganon. Isipin mo
mo lang din yon. O baka sa start ng relationship ninyo, parang tinolerate mo rin din ang ganyang Pwedeng, pag-uugali na oo. nakasanayan na, naging normal na ang lahat. Ganyan. So ngayon na nagrereklamo ka, inarte ka naman. Oo, ngayon ka nagreklamo una pa lang sinabi ko na to sa'yo. Oo. Mga ganun ba? Kasi syempre, kwento mo to, di syempre ikaw bida dito, di ba? Oo. Syempre kontrabida dito yung asawa mo. Aha. Pero you really have to check on yourself also. Saan ako nagkulang? Mhm. Meron din ba akong pagkakamali? Mhm. Ang tanong ko, Arky, taga San Juan ka ba? Ayan. Kasi kung taga San Juan ka, Ay, mabuti oo. pa magkita na lang tayo. Ako, tuloy natin yung kwentuhan doon. Sa darating na Sabado para sa isang libreng hatid saya concert. Tama, isang tulog na lang to. Correct ka. Para sa lahat ng mga kabisyo natin dyan sa San Juan, magkita-kita tayo pinaglabanan shrine. Kasama po ang bandang Naiba Siyempre, andyan si Super Jojo Mendres. na mamimigay ng cellphone at cash at ang bandang AG! Libre po ito, walang bayad. Kita-kits! Ito pa rin po ang tambanang kumikinang. Diego Bandido At po. Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ayan, Arky. Ayan, sana maayos. Sana maayos at Oh, maging pero- okay ang lahat. Pero wag mo rin ding madaliin. Take your time na time off, di ba? Yeah. Na Yun- focus yun. sa sarili at saka sa anak. Yan. Oh. Baka din kailangan mo rin siya ma-miss. Mga ganon, mga ganyan Oo. eksena. So wag na tayo mag-advance isip muna. Dito lang Right. muna tayo sa For the Now. Tama. Okay? And For the Go, kung ikaw ay taga San Juan, kita tayo doon. Ha? Okay. O siya, salamat na Bye. marami. Ingat po kayo. Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyon na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call! Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyon na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Countdown. Top 10 countdown. It is useless to resist us. Counting down the 10 biggest hits of the week. Only here on Metro's number 1, 90.7 Love Radio. Alright, give it a quick check, Metro Manila. It is now exactly 46 minutes after 11 o'clock, and you are still locked in right here in Metro's number 1. This is 90.7 Love Radio, and we are on Love Radio's Top 10 Countdown. And of course, at this point of time, eto na po, oras na para sa ating mano-a-mano interview sa ating mga multi-talented sandamakmak, as in talaga nung nagpaulan si Lord ng talent. Sinalo na nila lahat. Let's all welcome Arthur Miguel and Jekka. Welcome. Hello po. Hello po. Magandang umaga sa ating lahat.
Pag hello, grabe si Jeka. Hello po. Pinakitaan na tayo kaagad. Grabe naman, girl. O sige, mag-say hi, hello muna tayo. Hi guys, good morning po sa inyong lahat. Sana nag-almusal na kayo. Hello po sa mga nakikinig at nanonood. This is Jika Marie here. Hello. Teka lang, almusal, pagpa-lunch na eh. Oras na ba? Oo. Ay, pa-lunch na pala. Mag-aalas 12 Sorry na po, eh. hindi po pala kasi ako kasi ganito yung morning ko nagigising. Ayan. O, kayo na magpakilala sa mga hindi nakakakita sa atin. Sa mga nakikinig sa atin sa radyo, kagaya ni Manong Driver at saka yung pasahero niya, kayo na magpakilala sa mga sarili ninyo kung sino yung nagsasalita. Hi guys, ako nga pala si Arthur Miguel. And ako naman po si Jika Marie. Yan. Okay, ako naman po si Diego Bandido. Pag may buhok, hindi po ako yan. Impostor yan. Okay, now, what's new with you, Jeka? Second time around na kasi kami namin ni Jeka eh. Kay Arthur, this is my first time na makulab. So, what's new with you? So, nag-collab po recently sa maraming artists. Yes. And isa po yun yung pinapromote namin yun ni Arthur, which is yung Malabong Ugnayan. May bago na po siyang Song. bansag kasi. Okay. Collab Princess. Kainis ka. Collab Princess! Wow! Iba din, girl! Kainis ka. So, now, sa kantang Malabong Ugnayan, sino nagsulat nito? Ako po. Bali, ano po kasi siya, may nirelease akong new EP called MU. And di ba po alam natin yung meaning ng MU is mutual understanding. Pero dito sa EP ko, iba yung meaning niya, Malabong Ugnayan, which is yung song namin ni Jika. Okay. So, yung pinaparating kasi ng song parang, yung mga relationship na malalabo, ganun, yun yung target talaga ng song na to. And if ikaw yung tao na kaya mong sumugal sa walang kasiguraduhan para sa taong gusto mo, itong song is para sa'yo. Parang ganun siya. Pero tanong sa inyo, personally, nangyari na ba sa inyo? Sino nagsulat? parang lahat naman po nangyari na. Kasi di man natin maiwasan ma-fall sa isang tao, tapos parang kumbaga siguro if hindi man para sa yung tao, parang ganun, ibig sabihin parang yun, nasa ano ka lang. Hindi siya para sa'yo, nasa maling panahon kayo. Well, ang problema kasi kuminsan, parang pinipilit natin na sayang yung pinagsamahan, sayang yung na-invest mo na oras. Kahit nakikita mo na yung mga red flags na this will not work out. Pero Gusto mo sana siya na push pa rin. Pero teka lang, paano ka napunta sa Malabong Ugnayan? Sino nagsimula? Sa collab tayo? Sino ba? Sino nag-iya? Ako po talaga yung nag-iya sa kanya kasi tapos na yung song. Okay. Tapos na yung vocals, yung instruments and everything. I-mix and master na lang siya. Pero kasi na-feel ko na parang hindi siya sapat eh. Parang may kulang. Kasi yung itong song na po na to, parang first time ko din makagawa ng song na medyo R&B. electronic. Tapos naisip ko agad nun si Jika. Kaya parang siya yung bagay. So binigay ko sa kanya yung second verse na parang okay, gawin mo to ng verse. Ganun. Uy, siya daw yung kulang. Kamusta naman yung feeling? Kamusta naman yung feeling na ikaw yung naging kulang? Siyempre, it's an honor to work. It's an honor to work with Arthur. Hindi, totoo naman. Tsaka sobrang saya ko sa collab na to kasi sa lahat ng collab ko, ito yung first time ko na I was given the liberty to write my own verse. Wow. So, yeah. Thank you, Arthur. Sobrang na-enjoy ko working on this song. So, like nabuo mo na, then nagsulat din si... Binigay, as in may second verse na ba ako, pero nilet go ko yung second verse para makagawa si Jika na. Grabe naman. Ang verse na yun. Iba ka, girl. Nilet go para sa'yo. Well, dyan natin masasabi, the real artist, di ba? Respect. Yes. The real artist. Kaya, kasi kung minsan may mga, parang sa relationship din, di ba? May mga bagay-bagay tayong pinipilit na it will not work. Yes, kaya naging tama. malabo yung ugnayan. So, naging malinaw yung ugnayan nyo kasi ipinaubaya mo na. Yes, naman. Okay, now, challenges sa paggawa nyo nito so far or your moments na na-enjoy nyo while doing this song?
Ako siguro po yung pinaka big challenge lang for me. Hindi lang sa song na to pero sa buong EP kasi ano talaga siya eh, iba yung tunog nito sa mga past releases ko. Na parang inano ko talaga siya. Na parang ito kasi medyo like pop talaga siya yung tunog niya. And kasi if nakakilala kay Arthur Miguel, yung mga songs ko kasi dati parang medyo ballad style, mga ganun, na mga folk pop. Pero ngayon parang ano na siya eh, like puro mga MIDI instruments yung mga ginamit ganun. Kaya iba na talaga yung tunog niya and sinadya ko talaga siya in a way kasi na parang kumbaga kahit ano ba tawag dito? Kahit Kaya mo yan. Supportan mo naman. Kaya mo yan. Hindi. 5! 4! Hindi, kahit ang dami mong problema, ganun. Kumbaga, kasi yung sa EP, more on like, ano siya, mga upbeat song. Okay. So, upbeat song na medyo hugot, ganun. So, medyo masakit siya. So, kahit pa masakit yung pinagdadaanan mo ngayon, madami kang pinagdadaanan, parang just dance to Parang everything. pasasayahin mo yung tunog. Parang ganun. Parang go with the flow lang, kumbaga. Ganun. Kasi dun ka matututo and dun ka mag-e-enjoy. Anong thrill ng buhay kapag walang, diba, like, challenges. Parang ganun. Sabi nga nila, mistakes make us a better person. Kasi diba, pag hindi ka nagkakamali, hindi mo rin ma-upgrade yung sarili mo. Diba? Hindi ka natututo. Tama. Well, so anything na gusto nyong pasalamatan doing this collaboration, yung mga syempre may mga tumulong din, may mga sumuporta, bumuo para mabuo to. Ako, thank you sa first of all sa lahat ng nakikinig, of course. Hindi ako matututo, hindi ko magagawa yung mga songs ko ngayon if hindi dahil sa kanila. And of course to Kuya Shad, my producer, kasi ang dami namin pinagdaanan from the start, like producing songs, siya na talaga yung naging producer ko and up until now, and nakikita ko yung parang namin, yung mga improvements, ganun, kumbaga. And of course to Warner Music Philippines, thank you po sa paniniwala sa akin. Yes. Siyempre, shoutout sa mga nakikinig ngayon at nanonood. And to my producer din, Kuya Kenneth, that helped me record my part on this song. Kuya Shad, sa Warner family namin, thank you so much. And siyempre kay Arthur, yes naman. Yeah. Well, for you, Arthur, kanina, di ba, nabanggit mo na dati, yung image mo is more on parang ballad, folk. Opo. So this time, medyo expect nila yung kakaibang Arthur. Yes po. Parang kumbaga pag sinabi mo kasing ballad songs, like Arthur Miguel, di lang basta yung ballad na tunog ni Arthur, parang kumbaga pang lullaby song siya. So this time medyo ngayon, iba na to eh. Ano na siya? Party Kung song. Joke. Kung dati lullaby, ngayon party song. Parang parang bas lively lang siya. Ayan. Na So, parang interactive in a way. Yung vibe, iba na yung vibe niya. Iba na po yung vibe. Oo, kung dati medyo mukmuk sa sulok. Ganun, mga senti mode. Ngayon, na? Ganun pa din naman, pero po may parang onting kiliti lang ng medyo kakaiba. Ka-cartwheel ka muna papunta sa sulok. Imagine ko. Wait lang, mag-i-emote lang ako. Cartwheel ka muna sa sulok. Ayun. So, anyways, gig so far, events, saan nila kayo pwedeng mapanood? Ayun po, may upcoming EP party about dun sa MU sa EP na nirelease ko. It's gonna be on June 21 and magpe-perform si Jika and Sugarcane. Ayun. Yun, free admission, so punta po kayo if free kayo. Yun, punta lang kayo sa page ko, Arthur Miguel, andun lahat ng announcement and everything. Yeah. Meron pa akong gig sa June 15 sa Day 1 ng Malaya Music Festival sa Okada. Ayan. Tapos, syempre yung MU EP party, nandun po ako. Supportahan niyo po yan. Free admission yan. Check niyo lang yung page ni Arthur for details. Shinare ko rin yan sa page ko, so pwede niyo hanapin yan. Siyempre, sinabihan ko na yung mga guard. Sabi ko, hindi ko pakakawalan to hanggat hindi mag-sample sa Eric. Guard! Ready na sila. So, pwede bang makahingi kami sa inyo ng sample ng Malabong Ugnayan? Short lang. Okay. Chorus na. Sige, chorus.
1, 2. Ano nga yung chorus? Nakalimutan. Nakalimutan. Okay. 1, 2, 3, go. Kapit. Wala pa. Wait lang po kayo. Magkasundo tayo. Excuse me po. Wait lang po kayo. Kapit. Tumawag. Okay, 1, 2, 3. 15 minutes po muna. Wait lang. Nagbo-vocalization. Mga bagong gising pa kami. Wala pa po tulog. 15 minutes po. Wait lang. Game. Okay. Kapit, tumawag ka sa'kin at pupuntahan natin bawat panaginip. Ako at ikaw, kahit naliligaw, malabo man ang ugnayan. Yes. Galing. Alright, maraming salamat and definitely mas maganda kung mapakinggan nila yung full version na ipi-play natin maya-maya konti. Now, before anything else, wala na ba kayong nakalimutan? Gustong pasalamatan? Sponsors nyo or whatever? Or wala pang sponsor? Manawagan na kayo? Ayun po, thank you so much sa lahat ng nakikinig and ayun, invite ko ulit kayo sa upcoming EP party. It's gonna be on June 21. Just go to Arthur Miguel. Lahat ng announcement dun yung makikita. Thank you guys so much for yun, sa pakikinig ngayon sa amin. Alright. So, there we go, ladies and gentlemen. Jeka and of course Arthur Miguel, and here we go. Ito na po the full version. Kapit, tumawag ka sa'kin. Gusto kita. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 na Parang... No, it's not offensive. Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. Ayun, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No. At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Grabe the love triangle! Sorry, kailan po ulit? April 24? Kasi we have to be completely. Marachino. 24? Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang, bye. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung Ha? kick-off natin. Nasabi mo na ba? Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... Wala. No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano siya sinabi? Ano naman? Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may laman. Wala. Mara. Kami.
It's okay, it's not a problem. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akara lagi joke. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, hindi ikaw itinatawa niya, dude, hindi. Hindi kasi, dude, never. Muna naman, ganito na naman tayo. Oh, sino mo, tatawa ka na naman. Ano, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba Yes. sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all Ang ganging bigat upon you. naman nung It's just that bullying. we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano. Kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra at saka ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the, problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski. Oh my Alam mo, God. ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am Ikaw. eh. Kasi sumusobra na. Hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I've always been... Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan reklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. No, I Kanino don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi ako. ako mama, if may mali po Okay pa talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you've Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you kanina. were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo eh. Paano deserve? That's So ano ba, because akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo family. So we have differences, obviously. And eventually, what we're really doing is we want to protect this pact. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag
confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Kasi, Sinasabi niya sa akin yun. ayoko ngang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita ng... No, wala tayong message sa isa't isa. Ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal conversation? So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priorities. ito na nga! Ito na, maghintay ka! It's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Pero ito na lang sinabi ko. Sorry na Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa naman. Kasi ito si Jero, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi may ganun si Broski. Kaya sumasagot ako. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba. i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka, may kasama ka. Tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Kaya ibigay mo na ang aming Christmas bonus. Grabe, alam mo, before we all know it, kanina pumunta kasi ako ng bangko. Tapos naka-red kasi ako ngayon. Sabi sa akin nung teller, sabi niya sa akin, Merry Christmas na po yung outfit ninyo. Tapos sabi ko, alam mo, before we all know it, kinakanta na rin talaga natin Tama. yan. Kaya ibigay mo na ang aming Christmas bonus. Ang bilis ng panahon. Parang Tama. kakahatid saya concert lang natin Correct, sa Muntinlupa. oo. Parang kailan lang nagsimula yung June. Correct. Tapos ngayon,
Matatapos na din next week ang June. Tapos, maghahatid saya, libreng hatid saya concert na naman tayo sa Saturday. Tama. Ang bilis, di ba? Sobra. Ay, nako, magkita-kita po tayo. Please mark your calendar sa mga taga San Juan. Oo, dyan po tayo sa may pinaglabanan shrine. Yun. Makita-kita. Sa tapat po ng New San Juan City Hall. Nandiyan po ang mga paborito po ninyong Love Radio DJs para sa isang libreng hatid saya concert kasama ang bandang Naiba. Tama, syempre, hindi mawawala. Dapat nandyan palagi si Super Jojo Mindres. Na mamimigay ng cellphone at cash kung ikaw Tama, ay mabuting tao. At ang bandang AG! Sakto basaan kasi wata-wata, Correct. diba? Happy Wata Wata Festival sa San Juan. Salamat at kami po ay parte ng inyong celebration sa pamamagitan ng libreng hatid saya concert na handog sa inyo ng Birch Tree. Tama. Syempre, handog din sa inyo ng Protect Freshness Everyday. At hindi lang yan, di ba? Mamimigay din tayo ng bigas. Correct. May chance ka to win gold mine rice and chance to win appliances from Astron. Salamat. Salamat na marami. Pero bago ang hatid saya concert sa Saturday, i-announce muna natin ang maswerteng tsuper na nanalo ng libreng boundary. Ay, eto na! Congratulations! Ang kanyang plate number ay NLK 2813. Nahuli to ni Mara Tony na naka-Love Radio. Ayan yung huli queen natin. Correct. Huli queen. Palibasa sa yung pinaka, ano ba? Pagawan na natin. Rampadora sa lahat. Pagawan na natin ng tsapa yan si Correct. Huli queen. Papakita yung tsapa na Love Radio. Huli ka. Huli ka. Huli ka. May 1.5 ka. Si Kuya Jerry Montoya. Ayan. Isang in-driver na nanalo ng 1,500 pesos. Congratulations. Congratulations. Tuloy-tuloy ang ating Love Knows No Boundaries promo ng dahil sa ACA. Charm Fabcon. Purple Eternity. Maraming salamat. Maraming thank you. Mabuhay na way Masaya kayo. kami ngayon. Maraming taon ng partnership. Oo. Yan. Susunod na, Mara Tony. Huli queen. Metro's #1 Love Radio. Basic!